kalman laeng. Programa ng kapakangigan, kadagdag tutuma pagkasalitaan, tibiyag kinayat, akas lang napasamak laing hindi kalman. Aping amin nga ditay amuno anyat mapasamak itong bigan. Tapno dahi ta kung mga aldaw kat saan nga balil nga idilaing kalman. Papagay mawisan na kayo nga agsurat, kan mga ipatulod kadagiti pagkasalitaan nyo, tibiyag kinayat, ada yung tukulos malipatan. Anapasamak hindi kalman laing. Kaya patulod jo, iti dahito yung programa, kat maibasa, dagita pagkasalitaan nga pakaadawan iti adal, liwliwakan pagsarmingan tibiyag. Idi kalman laeng. Iti karotan rugyan, nga ibasa na ito'y idi kalman laeng nga paset, ti pagkasalitaan ni Joan. Sagudahin nga ti surat, idi kalman laeng. Idi kalman laeng manong nemi, ta pinatgakon tinabayagan nga iyaw awis kanyak ni Eric. Bahala na, nakunak tinakim ko. Huwain manong nemi nabayagnan nga iyaw awis kanyak, nag-date kami. Nabayagnan nga iyaw awis kanyak manong nemi nga ipaay ko ti amin ko kinkuana. Kat nakasagana kanumat nga mangited, tanyaman akasapulak. Maoma akong nagbibiyag manong nemi nga marigrigat. Naoma akong nagbibiyag ti sidong ni Cardo nga asawa. Kandi kiti duwa nga naalikuteg nga anak ko man. Agdawan ako ni ti 35 manong nemi nga nalapsatak. Dadati ko na ni Eric kanyak manong. Panagam-amumi ti maysa nga padaya nga daisuna idi. At damat idi ni Cardo anong nemi agraman di duwang anak mi nga napanggam na kidaya iti barangay mi. At ang amin simbang pwede nga Hawaiano anong nemi kat kastaon iti tao nakadot makan. Kat ni Eric manong nemi kabagyan na di balikbayan nga nagbakasyon. Tsaka mo ti pagarup na kanukanyak kat balasang. Ngam intudok idi. Di siya matasawag na yun na. Madamada nga giinom idi manong nemi ni Cardo ken dagitipada nga tricycle driver. Duwa pa yung dagiti anak ko. Dagiti danay umariwakwak da diyan dagitubing. Ngem ko na manong nemi nga napintasak kaslawang pa iti duwa nga anak ko kaslawang pa iti asawa. Naalan cellphone number ko manong nemi deta maten text na text tawag na tawag makulit. Nasurukin nga makabulan manong nemi sipo di nagamamu kami nga tawag lang nga tawag. Ininto ta, naumak matin manong nemi ti kasto nga panagbiag. Awal na ti awan manong nemi sa pag-apaami kini Cardo. Ano kasta nga iyampun ta ni Cardo, ti mapasadaan na, nagbasit. Agap-apakam tumanin. Kasano nga i-budget ko na gito, nagbasit. Kung naktubot. Or nagkirkiraos ti tiyan ko. Kung kontrolik, tagluto. Iyan anay ko manong nemi sang kabasit nga mapasadaan ni Cardo. So nga gabuta, pagustok man ko na, bahala na. Ano serbi ti kinapintas ko. Laglagak mo't namin, no aping amin nga may sala nga tricycle driver ti inaklod ko, ti inayat ko nga nakiasawaan. Nagarawara kiti gusto amanong nemi po, damat ti dulduling ko bang banglo. Napanakon manong nemi, tinagtulagan mi nga pagdagasan na kaniya. Uwain manong, agang las 11. Iti bigat, awan ni Cardo at anapan nagpasada, awan matigiti anak ko at anapan na nagbasa. Hindi pa mo manong nemi tadagsardeng nga kotse, iti abatog ko, kahit iti maibaba, ti rida, wano tawa, ti kotse. Umaykan, ison, ay, ni Eric. Nailukat ti rida, anong nemi ti kotse, kahit limugan na, siya kung tinangirekep, apo nagbanglo di unag. Idi mairekep ko manong nemi, kahit dagos nakbat nga inawid. Uy! Eric! Inawid nak manong nemi, kahit nakalalay, nakalalis to nga inamalan na, tigit lips ko. Dumsago ko na. Apay nga tumusan ka. Nakalalisto ka, met. Sinot na yung imas ti bibig na. Siya, Juan Ricardo.
Tsak pinapuutan nga, linups-tilupstak ni Cardo nga saan nga nagat sigarilyo, hanggat ara. Kat siya, hanggang sigarilyo? Han, uminin numaklan. Nagbangnot ang iwat mo. Kahit mo ba eh? Gurka! Algor ko! Mas, nagbarat bibig mo, Eric. O na, let's go. Papananta, hinta mo na glance. Sa tanto, ag-shopping. Ha? Kalpasan na. Kalpasan na, nuto eh. No kayat mo? Hotel? Uno cottage? Iti beach? Hala. Ang mga numabayag ta, kat ni. Siyempre, agawid na kita anak ko, agapot eskwela. Kat ni Cardo, medyo maldadaw, kat di ba't ka agawid. Pabita lang. Talo lang arikos. Talong arikos, talong oras iti hotel. Let's go. Kabayatan nagtartaray ti kotse manong nemi pampanunutek. Diyos ko, amo ka basol dito eh. Ang nagmayat-mayat. Abay ka dengan siya karami din. Nagmayat. Nagbarak ang nagmayat. Dagi di bibig ni Eric. Kasta nga bibig tarara paapek. Pakawanan naglayangin Cardo. Kiron ko itinakim ko manong nemi ganga nakadanon kami ni may nga first class nga restaurant. Hala, itala ka makastrict kastuyo nga restaurant. Dito ko amin na pakaragsakan. Peso, basta niyaman na kasapulak kang kaedad mo man. Abi nga kaya't nakilada asawa ko, kursonada ka nga rod. Naimas ka eh. Di na pa naramanan na. Naraman akong nagibibig mo kat naimas. No kasunod kaimas iting hato, kastamat kaimas dito pa ba? Kahit mo sawin. Abay, hampay akin na ni Cardo na ita. Haan? Bugwang tutakanek. Oras ang ko bugbugwan eh. Manong nemi. Ar-ara pa apa kung nukasunod kalaing manong nemi ni Eric. Noan niya nagitisan siguro nga inararamid ni Cardo kat maaramid ita. Nagbaso manong nemi may tayo kakmet no glove making kami kini Cardo. Emte ko na ananusak iti agad arak, agad sigarilyo. Ngem ni Eric, nga to? No siyak man timang romansa kini Eric, baka, kat no siyak man ti romansahin na. Baka ultimo nga nagbabaitan nagitiramay ti sakak kadildilan na. Manong nemi naimas ti masida ng kaslasaan na kamakapangan. Sabi di ka makapangan. Damtamok di ito eh. Sige karat pabukong dalatan. Ha? Taig ka ma'am. Sa tam to ag-shopping. Uno muna na tao, hotel. Uno, ikang katulad kwarta mo na pag-shopping mo. Sige. Kalpasan dito, hintan to hotel. 3 hours na wilaan, di ba? Ito kahit mo pa-extend. Overnight pa eh. No? Agawid Hotel, kalpasan ti restaurant, hotel, tinapanuan min manong nemi. Dinagos na ginarakop manong nemi. Kaya iso na mismo tinangikat ti arwatek. Kaya di manong nemi, tanaikatan ti brak ni. Kasto nga ni matan manong nemi ti manang mansuna kadagit mansanas ko. Eric. Eric. Uray ko la itangad manong nemi iti kinaimnas ti marigrig na iti aramidan ni Eric. Amumet manong nemi ni Cardo iti mangkarimkim kadagit mansanas ko. Ngam kasla atas na isang sanghayan ni Eric manong nemi. Amo na ti aramidan na nga tinatanggan nga paset ti mansanas kagatin akin ako nagbayat. Eric. Eric. Eric.
Iti panunot ko ulit-ulit tagpakpakawan kini Apo Diyos. Ulit-ulit tagpakpakawan kini Cardo. Pasensyakan Cardo. Pasensyakan Cardo. Oo, nagmayat Cardo. Hamo maramid na ito Cardo. Nilang Eric di makaramid. Oh. Iso pa yan tinangikat manong nemi di aking baba nga pasit ti arwate. Lamo-lamo akon manong nemi da sa kroyan nak nga impaidahan ako ni ti kama. Si magpatmeten manong nemi kat addan ti ulo ni Eric iti nagbaitan di iti legs ko kita. Oh, Eric. Oh, Eric. Ore ko lakag kagaten ti aking maba nga bibig ko manong nemi gabati na isang sangayan nga naragsak nga marikrik na. Naglaingin dahil nga lalaki na ko na napanakit kinanin nanganlangot itayin kankanin namanin kankanin namatin ti nagmayat manong nemi ti panang sanapsap na ore ko la isurot nga ipangato manong nemi ti patong ko. Eric Eric sana ket irapin manong nemi nakinikiniten ti perlas sana to sublian nga sipsipan sana to iusok manong nemis isarek ti dila na kat manlaw ko nga nakakerkersang sana pagkutsi-kutsin. Opo Eric mapahana ko na Eric. Eric Urek la namin doon nga na itayok manong nemi iti kaada ni Eric iti baba. No kumata maibus manong nemi iti kankanan nagat na nalpas ko maitayon nga naibus. Ngam di mat maibus manong. Adadakit di manong nemi nga bumuslon ti diguna kat adado dagiti igup-igupen ni Eric. Kalpasan iti baba manong nemi di magas iti barukong ko. Karam kami na naman ang napagsinampit dagiti mansanas ko manong nemi. Inikat na maten manong nemi ti t-shirt na kalapo nagmacho nagpuda. Binuyak manong nemi nakasanong inikat na manong nemi ti pantalon na kaya di ikatin na ti brick na nagdakal. Hapay makiktot ka. Awan ti kasto ni Cardo. Kalkalingan lang ni Cardo medium. Dito kit XL. Baka dyak kaya Eric. Kaya. Paragsakan ka, Juan. Paragsakan ka itrabaho ti kama. Itid ko pa yan yaman nakasapula makwarta. Anya pa lang arti orayan. Allah, sige nga rotin. Manong nemi, inagkan naman dagiti bibig ko. Nakapapaot, kalpasan na titingid ko. Eric. Eric. Inala na ti may isang iimak ba nung nemi titakulap ko sa naimpababa, naimpaigam na. Dakil nga talaga. Nabang kumit, pinagkapagkilan man nung nemi nga medyo kasla up and down, tupor. Imparit na, baka nurumuarin ko na. Aging gama nung naming and sa regnante XL. Eric. Eric. Eric, sana nagbabawi, Eric. Si Kalaw man tinagbaling na asawa kay Eric. Awan pulos pagbabawi yan. Sabi balik, no kayat mo, talawa mo ni Cardo ta. Ibalay ka. Eric. Eric. Paspasa mo, Eric. Eric, naman ako ni Eric. Di pa'y nakatinga ni Eric manong nemi na panak ba na isardeng di pa nagbayo na kinayat katak manong nemi. Idilo kayak ti panangarakop ko kayang kuwana inulit naman manong nemi tinaggusod na medyo iyok-uyok na manong nemi nga isagad na parmi ng mayan. Eric. Ore ulit-ulitan ta Eric. Ore agoberneta Eric.
Pumaspaspas iso naman ng name, pumaspaspas. Eric, kahit ko, isabat ko, Eric, isabat ko. Oh, dandani ako. Sige, isabat ko, Eric. Oh, Eric. Dito ako, Eric, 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 Nagkinayat kad kami manong name, grapao na hindi kinabara, tidikidong imbuslon na. Indayas na manong name, imbukbuk na ti unig ti kuweba. Nabayag sa akin din. Tanaka-urnong isuna. Nasta ko na manong name, di paot tingkam panagkinayat kit. Na namabalil na kumakit saan kami nga grinukan. Oh, Joan, Eric, I love you. Siya tibat pati mo sa akin ni Cardo. No sikat ikaduak, sikat ilab ko. Ganun pagkakangasan kan nga kawawid. Mabali na. Kaya nabay-bayan na kita anak ko. Basta kastilatan. Nagsinharakta ti kaya't mga panang sinharakta. Nagpapasta ti unong 3 oras. Ikasera ka. Haan, agawid akmat lang. Kasapulan nagdagit anak ko. Sige. Basta masapul ka. Tawagan ka lang. Gano'n siya makasapul ka ngay. Awan ka rin dekat na siya tegawis. Siya lata tumawag. Papay, basta siya. Naimon ka di asawang? Saan nga sa pagsalitaan ta? Nuaping amin. Ngayon talaga ang kamamuta. Kumakit nagamamuta iti pagpatat ang anawaya. Sa magpaganaladaw ti amin ha. Sige manin, ha? Siya mamatimang romansakin ka. Sige. Siya mamatimangan. Sige. Siya timangan. Siya mamatimang romansakin ka, Eric. Kan siya mamatimangan. Manganta nga to, ha? Agidan ta nga mga ano, eh. Nagbayat. Sige nga, Eric. Sige nga to. Hindi ka nga tamamati. Apag-apaman lang aginana kami. Sa amin tumanin aramiden. Iti unos, ti 3 oras. Hurek, nagkakapsutan manon. Yung saan na ka maibusan. Ad-adda manon na yung ni Eric ti maibusan. Saan mo nga tumangkin? Napanugan na. Patangkinek. Gusto na, hindi ka pinabakdek. Namit nadukan. Nalpasin 3 oras. Kunak man ano, di mo kahit maladong ang gawid. Kayat ko pa loko ka. At danto sa bali na tayo hanta ko mangganat. Tagpat-pat ng tanto. Okay? Gusto na Rodan? Gusto na. Grubot ka. Nagsukata ko manong naming kalpasan nga nagapuwa ki di banyo. Pili tayawat na kanyak ti kwa. Para keng ka. Adoonay sa. Adoonay. Akong pagdanagam. Agsusweldo ha. Sa kawawat ko ti impatulad ni misis ko. Nga dadjaya, Canada. At abroad na bakit mo? Sumat lang nga nakabuspuslo. Nabayagan na. Okay. Basta tawagan ka lang, ano masapol ka. Apay nga saan nga rin ang biikit awang gawin ni bakit mo. Una inal daw. Mabalin mo tumay diwalay. Ha? Loko ka. Delikado Haan, mapamragpaspasada ni Cardo. Surunok pa iti pakaduktalan data. Loko naman duktalan data ni Cardo. Magano. Ngayon ito nga ron. Basta, awagan ka lang na masapol ka. Bakod naman sa bali, ha? Gagangay, ha? Apay siksikad lang. Ito nga awan ni bakit mo sisaklat ako, ma? Tsaka ito pa sa bali. Sikapit na imon. Sige. Indan. Thank you, ha? Asla doon na, eh. Hindi ka kagyaman. Ag-shopping ka. Ag-grocery ka. Samon to, ikan ni Cardo. Tapno, maragsakan. Sige. Eric,
Kano mabalin ako may extent kahit ko ano yun. Sa balin to agundawa yan. Indrap nak manong nemi iti may sa nga groceria. Naggroceria ak panong nemi no at kursunadak data po nakadado ko ng talong nga karton. Tinawagag ta asawak manong nemi. Hello, cards? Joan? Ayan mo. Adagdo para daan. Adayo ka pa karga? Adayo pa ya? Umay nakalaan nito eh. Ito mo. Imbagag. Abet na kanta. Naggrocery at. Nangalam ti kwartam. Tagtagari. Basta umay nakalaan to eh. Kan... Intun bigat o rekat bakasyon. Ako ko ito karig tubing. May titog shopping, mapandat to agmol. Nalam ti kwartam. Tagtagari. Basta may nakalan nito eh. Okay? Gumatang tabayin kada kita magusto na kita anak ta. Sang patanda nga agapot eskwela. Sige, oray na karon. Wan manong nemi napuno. Beside ka, ti tricycle nga paspasada ti asawa. Nagloganak manong nemi, di backride, nagbakride na. Inarakop ko, tiningil ko nagkapatak iti asawak manong nemi. Agat krudo, agat tapok, agat lingkod. Hangabali ko nak, adamatin Eric ko. Oh, matupay ti kwartak, anabati. Hindi may sarrekin manong na yung minasawak na iti talo ang kartong arakel nga grisoria. Baratom. Ano? Baratom. Sa ngaribo? Uy, nangabak ka? Tagtakari, basta sarabom. Ay, sarabom, baratom. Ay, pag mga rodo ka na barkatak, tagainom kam nito. Kawa na. Anak ito pulutan. Nayon na. Gumatang yung tipulutan nyo. 2,000? Nangapak ka nga talaga. Uy, yung tagtagari. Baratok yan ka. Kas-kas na ako na ka. Uno na kam tulatan ka na kita nagtatagkukuyok para yung tunubigat. Nga mag-shopping. Yung namasangom, pati si ka. Uno yung katangan ka tulatan. Amok mo ti size mo. Nakalam ti kwarta. Tagtagari ko naklangaro din. Basta ngayon ka, kumatang tipulutan yun. Kumatang tumatan da arak sa jay. Danalakla ka, hindi tatiyanggi. Maragsakan lagi di tropak, hindi kastoya. Doon nga mainom da ito eh. Doon nga pulutan. Gamak switata. Ore may salang di asawa na kastoya. Sustunan. Kat sigarilyo ka talaga. Katang mga minta sigarilyo. Sabi nga, nakagatrong-rong ka. Kita man pala nga agreglamo ka. So nga rod nga, no kayat mo, timay, makaisko rin to no rabi. Hanggang nahanak uminom. Hindi ka pilitan mo't uminom ka. Baliwang doon to na, dati hanggang to nakainom kan sa hanggang agat sigarilyo. Saka met, hindi mo kahit lips to talatabarokong mo. Nang mo maangot agat sigarilyo. Eh, mamangot ko lahat ha, nagpigsa. Sige, ba? Sige, inakaro din kumadang ti arak kan tawagag ti tropak. Tawag-iinom kami. Ay, amumla ko mang Cardo. Pasensya kan Cardo. Nga nakarod, nalpasan. Mga bale, adamatin ti kuking ka 2,000. Pangliwliwak kang gana. Sa nagatungan ka rin sa riyak. Tagasan ta. Sila saan na ka mamatis kasi yung anak ka lang inted ni. Anong name? Inted ni Eric. Kasta ko na may taragsak manong name di kiti doang agkapsat di kiti doang anak ko di sumangpet da. Sa ko ibaga kadakwada manong name intun bigat bakasyon income to agmak income to agmol sa kanto ag shopping. Nakadadumatin manong name di bagbagada. Di yung samat umana na ito kwarta.
kuna. Kalpasan dahil naman nung name indahil ko tinamber ni Eric. Hello, abay. Si Kamay, tawagan ka lang. Hello, apay ko na. Wala ta. Ako may 2 oras. May sapay lang oras na palabas. 2 oras kaya man niya. Abay, mailiw ka manin. Kasta o niragsak na asawak ko na. Apay, naggroceria. Isip nagluganak tinawagak. Basta mga arkilak sa balik at tricycle. Sa ako'y nagkandido 2,000. Kit ni, ay ba na tropa na nag-iinom da? Pupulutan da. Mabrabartek dan doon Saan tumanin na maka-score? At na Bartek. Tapi pa scorein pa lang. Kaya na, tapno ang makadlaw. Masapol mo pa lang yan, takamatan. Mamatakang ka na yun. Malaksid no, ito no, madab na ba? Pumay kanto ito Pag nakanto ta kusina, natay tumatan ti Bartek ni Cardo. Dito ito latan. Nakaornong ka manin? Sika, di ka pa nakaornong. Diyan ko nakin ka, hindi ka tumawag. Nasakla at tumawagin ka. Nakadisturbo akin ka? Tanda ni, imbaga. Tanda pa nito CR. Yung jacket mo asawan. Duhat, lipas mo tinang i-date kanya, kadawa na sa baling i-date mo. Nairanamot nga may mesa ka nga daw. Dukas ito nga dok partak. Dalagi di time. Apay ka di nga saan. Talagay mong sisyak. Ti babae di biyag mo. Malaksi kinimisis mo. Mamok lang ti numero ni pakat mong tawagak agipulo nga. Anya? Nagloko kan. Sige. Kutoyin. Pangpangtanak pa Loko ta. Kaya abay kami nga mga lakabala sa bali ang takmit. Sapoy. Ano ko magbibiyang mo? Gabang ka at tinutupang ka. Takgal ba't intagkuking ka? Naparagsak ka pa Sige. Kaya tikas ta. Pantanak ka din ipulong ka ni bakit ko? Nagloko ka. Di ka kitagyaman. Naku nakalatikas diyata. Aping amin nga, agsapol ka pala sa bali, ang dakmet. Sapat ako nadan, na imon da kiti kabit. Siyempre, nag-imon ka. Ano kung pag-imunam ka, damad asawam. Numaidi ko kanya, di asawang tawagam. Tsaka itakbanan ko na ka, siya kilat tumawag, di nagtawagan. Sige, git na. Bye. Ulitan pa'y makitam. Tika ko. Katsakmat kami, nabi nga tawagak. Siyagdat kami, nabi nga paritak nga agsapol pala sa bali. Ang takarbangat. Naimon ka nun, di kapita ka sa kanyak. Ay, buhay. May saak gaya min nga kabit. Gabo tayong baga na manunaymi nga sa anak ng tumutawag kadi sulat mabaling nga mang tawag kaniya. Inururay ko nga roda. Sa nga bali ko na. Adumat ka inted na. Adumat pa hindi kita groceria manunaymi. Hamat pa yung naibus. Nga mataktakan na taon maubrak. Imagine manunaymi. Oh, Eric. Eric, I miss you, Eric. Eric, adda ka kuma, Eric. Awan ti asawak naman nagpasada. Pinagustok man tayo sumunang kaskas diga. Sikat sap sa pulik, Eric. Oh, Eric. Eric. Manong nemi. Sumuno nga bulan, timawagan ni Eric. Eric! Eric, kagyaman Kumusta ka? Astoy.
may iliwak kang ka. Natikayat mo. Kayat ko, ang gobernata. Gaga. Gaga ko na. Ano ka pagkadam kanila kayo mo? Alis to lang, teta. Ibaga ka lang anak ka. Bit sumarong ka rin dyan ilimi. Ano to? Jelo ko so. Oh, gawit ak tumitlang bigat ko na. Sige nga rin. Gobernata. Yes. Tinawagag ta asawak manong. Hello. Hello. Diyak pa gawid. Timawag ka. Emergency. Timawag ni Auntie Isabel. Ano to eh? Diyan magsigal. Abay. Sa kanot awawagan ni Uncle Sido. Sinong? Ti asawa na. Diyan man mo. Kasalasak tirurayan na nga. Maudi nga makita na nga taa. Nagbugbugsot. Sus. Nakpagusto ni da. Sino na kita? Auntie Isabel ka ta, Uncle Sido. Di nagiganak, idi ubingak. Nalipata mo, ngayon istoryakan ka. Damat, siguro sa nga pulo nga taon nga nagyanak katakwada. Ubingak pala idi. Mailo ka no jalakay. Saan nga roten? Kit sa pahimon taag sa paham to tagawid ang takwa sa kanto tumaigluton. Wala ta dumat pala kita kwanto ginatgatang ko. Mangibatak tulat at kwarta to yan. Ay, damat manapasadaam. Yung nga bali. Mangibatak to kwarta to yun. Anda na yun na tamas pasadaam. Agawit at pala itong bigat. Sige. Kung may kagat-galain ta, ipangkati terminal. Haanin. Saklatan. Napamatik man ti asawak manong. Napaanak ko ni Tiayan. Timbaga ni Eric manong ni may pangkitaan na kanya. Kit ni Adan. Idi, o lumugan nak manong nemi, inawid nak manin nga, nagpawot manin, ti panaglanang dikit lips. Eric, intan nga nagusin. Dito o nagtukot sa babalin. Gaga. Hala? Gaga ko ng kanya. Diyak pa inaramid. Dito o nagtukot sek. Sa ako aramidin ita. Katuin. Mabalin dito. Sapo yan. Diyak kayat. Nga aramidin dito. Ito nagtukot sek. Makabubisit. Imadayo kami manong nemi. Nagpaamyanan kami. Papananta. Tibits Resort. Ako ba rin na. Wow, higit ti bye-bye. How romantic naman, Eric. Kaya na, sulitan ta. Overnight ka naman. Wen manong nemi, daday di ka nagpatnag. Kaslahan kami mabanog manong nemi kini Eric. Indrapimit iminom manong nemi nalalaing manin ni Eric no da inom na ko na. Huwag manong nemi agat arak ni Eric ngam na imas ti agat arak na. Ngam no ni Cardo ti agat arak manong nemi nagmadi tagadamin laok na nga sigarilyo. Ngam ni Eric manong sakit agat arak akmed. Opo, manso nga romansa manong. Slasang ka mga mabanog. Iti oneg ti cottage, iti mismong igid ti bye-bye. Oh, Eric. Oh, Eric, datan ti agasawa, Eric. Ibalayan na ko ni Eric. Oh, Eric. Kung wala na sa mo mabaling ang panawan di kita anak mo. Saan nga bali? Basta sarong karak ida. Ti kayad ko kit sumangpit ka kanyak, hindi ka damalim. Nasama ta na bukudan. Gawin. No kayat mo, isinang pa yun ti asawa. Gaga. Ha? No man ang gaga ko ng kanyak. Katalaga man gaga ka. Sabi ko mang isinak ti asawa. Kaya sumang bibiyag kanyak. Malaksid at sweldo. Dakil ba'y patpatulod na kanyak. Manipod ka nada. Ayaw na yan. No naman anak yo. Talo.
may sa iti college, do iti high school. Mapayag pa, ni bakit ko di Canada. Na nagtulagan mi, agraduar pa aming anak mi. Sakbay ang purgod. Nagpurgod, ag-negosyon ton. Siya, ituloy ko ng opisina. No, danto isunon ka sa nungordatan. Taapay, manong abulan di kayat mo. Tawen? Pagkastat saon. Ure man pa yung nanayon. Di ka nga tabo makit. Ha? Kinampun nun na sikat kabikita. Sikat kabakatan kakabit ko. Dapat estudyante. Ha? Sikat kabakatan. Sikat adak na. Naimas ka ngamin eh. Naimas ka ngamin. Joanne. Allah. Kerik. Kumakit kakukuha ka laing. Noo ka. Nakasat ibagbagan talaga nga isina ka. Ha? Isina na? Kawan. Kaya dapat na nabukudan. Nakadaldelikado ka eh. Sige. Ures at paminsan lang aron. Maminsan ti makalawas. Pwede mo kaya? Mamindot ti makabulan. Paminsan lang ti makabulan. Ano kituin. Dakil man ti kwarta ito kukik ka. Mambalin na kumakit. Rinabi ko ma. Manong nemi idi agawin dak dito balay ti kabigatan na. Manong. Inikanak manin ni Eric iti kwarta sa anak pala na pa nag-shopping, nag-groceries. Gabot ti banog ko manong nemi. Inyedaklatan. Hindi makariingak manong nemi ang dagkirkira diti kusina. Hindi mapangkukitain. Kardo? Siyak. Pangalan ng tadwa kwarta. Sorry, nakibiyangak na ti handbag mo. Shoulder bag mo. Nanaduman ng kwarta. Nagabo ka di lukusor saan? Sumbatan na. Nagapo ka di lukusor saan? Nagapo ka sa jay. Ano nga rin ito ninakon sa cellphone mo? Sir, sino na ito yung Eric ito eh? Pwede nga yung team, in-text kanya, tipadak ang tricycle driver. Nakita na kayo iti beach resort. Kaya muna, saan na siya? At picture yun. Iti-igid ibay-bay nga mismo. Di kita yun. Kahit mong buyain. Sorry. Sorry, Card. Adik! Tinumpanan. Kaya nga tumpa, papatayin ka. Adik! Sorry, nakaliputan na yap ka. Adik! Papatayin ka. Ay, Gardo, di nagpapatayin, Gardo. Gardo, di nagpapatayin. Manunutan na kita, anak na. Mauli lang na ina, may balon kamay. Gardo, di Inariyaan nakmatlaing manong nemi. Kakasya ka nang alaw ti angis ko. Kamuta talaga nga binagkal na. Yung pagtempalakip mo, di kita nakta. Yung pagtempalakip mo, nga na mapapatay ka kahit mapukawad, di takis ka asaw, takis ka ina, di kita nako. Kaya mabalo takbet. Yung pagtempalakip mo, tanusan. Kung tanan na ba pumanaw kayo na ito ng balay.
Kardo, jak kasapulan tikas kang babae. Jak kasapulan. Yung Kardo, ilaglagi pa namin doon nga nandaan tayo ti ado nga kwarta. Ilaklakop ti bagim! Pakpakanan ti kita anak ko. Iti agkapot tinarugit ka na dagas kinababoy mo, kinadagas kinarugit mo. Kasano ngamin kat kastibat nga rigrig at latan. Sunod ako nak. Mapangay ti kay kayat mo. Sa pulam ti bukod mo ragsak. Tsakam kayat paitikas ka. Rabot mo ti kitarwatan. Kat pumanaw kan. Kardo, saan man doon ngulitin pumanaw ka na mga namapapatay ka? Pumanaw ka! Ipang imimpakik da kiti arwatek manunemi. Gusto nga ti sumangpet da kiti anak mi nga naggapoy ti eskwela. Kaya makita dati araramidak manunemi nagsarudsud. Apay man temang. Kaya nabi kas lang ayo. Papapanahon nak ni papangyo. Tapay gamin. Kaputasan na kasi mong bat manunemi na pandasin na udsud iti amada. Mangmangi kumit. Dakas nga asawa. Dakas nga ina. Malaksid kanyak ada lalaki na. Dakabit na. Amoyo. Ilaklako ti inayo ti bagina. Di kwarta, namin doa nga ito kwarta na. Naggaboy ti lalaki na. So nasasayat no awan ti kas kang kuha na amang nilipot. No din kita. No kan mamang mina papang. No kaya tiyo sumurot kay kang kuha na. Sumurot kaya tiyo, ha? Kaya rupat ba tanda kalawatan yung sumurot kay kang kuha na? Bang, mandi masapong madlang tipon kayo awan ti po paano pang awan ti sabali ang matong palnosang siya diya kung makayat ka makikita pa iti dakas narugit nga inayo awan tinaramidan di tanak ko manong pinadas ko pa nga naluko iti asawak Kardo pakawanin na no nasulisog kak man. Ulit namin doa matlaang saan to nga maulit. Saan ko mga patuloy nga papanawan. Awan kan kadwa na kitubing. Kinawan papanak. Awan bibiyang ko nawan papanam. Basta diya kakayat makita panagrupropan mo sa'yo. Pumanaw kan. Karubruban diriknak ang mga namapapatay ka. Halan pumanaw kan. Ta mga nagbali na kakriminal. Pumanaw kan! Talayatan nakbatmanin manong naming itinlinis siya ako na. Sige nga ron na. Baka kugtaran nakmanin nagsagit pa. Diba nang kugtara kanya. Pinadas ko nga tinawagan manong naming ni Eric. Abay man nga timawag ka. Diyak di ba't ko nakangkang sang ka tumutawag ka sa tatuaw ka, ha? May sakapay. Ano nga may sakapay? Naduktalan ni Cardo, ti amin. Nadagayim kadwana nakakita ka na ta. Diya beach resort. Pinipicture na ta. Iti baybay nga mismo. Madamat lovemaking ta. Pinipicture na ta. Hanya? Kinapkapit na ni Cardo. Dandanek na papatay. Oo, papanak, Eric. Eric, umay nakalain, Eric. Ibalay na, ikasera na. Gaga. Kasano na maduktalan ni Cardo si Ayanta. Kat maduktalan na ta. Diyak makayat ti madangran. Diyak kahit pa ti matay.
Loko, si kapay lang kasta kabit ko. Ay, gurot ka ngamin. Si kapay lang ngamin di kabit ko nga awad adda asawa na eh. So, delikado ka. Sige, di ka masango. Kanipatan nakmatin. Ha? Lipatan na kon. Kapag nadyak kahit di may ramaraman. Kabungpong tutan di asawam. Mga pahanting nakarigitipada lang ang tricycle driver nalpas. So nga, sa anak to na makontak. Baliwak to SIM card ko. Bye. Eric? Hello, Eric. Eric, kawan po panak Eric, kawan po panak Eric, hello! Malagip ko manong Nemi, tinamaan mo kita tiyandaan, tinaminsan, wan, no kasapulang kanto ti trabaho, kayat mo't sumrik ko na, awagan naklang ko na. Kinitak manong Nemi di wallet ko. Ito edit ang ipanakiti cellphone number na. Datoy, Mang Tesi. 0917. Nagring. Hello. Manang Tesi. Sino datoy? Ni Joanne, malagip mo? Joanne. Dati nakamamot at tiyandaan. Nga dinamag mo nung sapsapor at trabaho. Saan ko nak? Malagip ko. Apay. Awang arot pag yanak. Nung mabaling ko makit kahit kung sumurek. Iti trabaho nga enjayam kanya gini. Pasensya kan. Nabayag datan eh. Hindi talaga kasapulan na kita katsanin. Ay. Papanak nga roten. Apay pinagtalaw nagdi asawa nga nang. Na, katsanak man nga tagadtoy, dayo akmat. Ako mat sa baling ang mamu. Alagat, umay ka dito pala, balaya. Kaskas baka kahit kanto man lang alain. Sige manang, nuti ka di, imbagana. Panakkalanmat nga balay manong Nemi. Sige. Sumbala na kita rawatan. Talaga ka nagbakwit ka. Huwag gayam. Nilakay ko. Nilando. Lakay. Ano tayo mo tayo? Joanne. Abay. Masapul mo niya nayon na kita obreros mo. Masapul ko dis pa nagamamumi. Ba't ka pagtarusan na? So nga, inaaya magdito balay. Abay, nayon takatulong. Sa bagay, mas lutom. Nagan mo? Joanne, sir. Joanne. Pero sa kastat lang. Pangtid na ka, kinabil ka asawak. Oh? Kabilin na katikas ka. Isus, nagluko na dyan asawa mo. Nung nagpintas ka sa kanakabilin. Damat siguro sana. Sige. Agang ka dito balay. Isakto mga soldo ka. Manong Nemi kasla sa bahalit kahit asawan day jaya. Himang lanto. Dito na kwarto. Gamanak, sir. Ano kung wagan di, sir? Manglando ka naman natangan niya. Napintas ka. Sir. Alan, agasam na kita, sugat mo. Ano kahit mo siya mga agas. Siya talatan, sir. Inrakap ko tiri daw manong Nemi. Tisalad sa kuinlak. Diyos ko. Sa balik pa nagkit-kita rin niya nga lando. Lakay lando ka niya ka. Man sa balik papanak. Tila na aramid ko. Diyos ko. Nakadagdag sa libasol ko. Banagan din ang mapakawan niya sawak.
Kasi at pagtungpalak dito eh. Ang mga nusarkan nagdadya nga lakailan do. Agkusunada kanya ket. Manong Nemi, nagyanak sa jay iti unos ti makalawas. Kat kapot mabainak, Manong Nemi, orin at nakatulong, timulong akmat ka nagtrabaho. Manang itun ka anong alan nagtsipastom. O matpabakante. Dito lang tanong, agad ko na nilakay ko nga soldon nakahan. Maputputay nga kanilakay mo. Tapay. Nagpanagkita na kanya. Napitas ka man kami. Malaksad pagustuhan. Yan tangay, kastamat aramid mo. May isa ka akabit. Manang, imbagamat kang ka, niliw anak lang. Ngagbababawi yan. Katungas pagarigan da, nilakay ko't sumarumang kapit kang ka. Nakita mo't saan nga napintas di katulong mi. Yung mura saan nga napintas no kasta nga katil. Apag katil ni lakay mo? Dalabasit. Tsak nga tagpaot dito eh. Dalatakin ka. Pumahanawak ba't laing manang? Haging ka nga tinawag manin Manong Nemi ti asawak. Cardo, pakawarin ako na. Cardo, saan nga di pa yabimaw ti pungtot mo? Cardo, give me another chance. Cardo, please. Saan nga si mong sungbat Manong Nemi ng pagamamta at si mong bat? Mamang? Ay, Jordan anak. Mang asa sa mo? Dak dito eh. Ang pagdanagan nyo to okay dito eh. Kahit ko kumanti pumano dito eh. Delikado. Agawin dak kuman ang tinapot. Paipulubos palabusan ng agawin papang mo. Agawit kayo mang. Tano kas tangan-tangaran na kayo ni papang. Adda kami ngagkapsat ng may kanawa ka na kayo. Gagangin lang daddy. Kapungpungtot na. Bumaba umatin sa una. Saray kasasalita mi kini grade nga ading ko. At dadagiti kong dawin nga agmulmulang ng isuna. Pampanunutan na kakantamit Mamang gawit kan. Siyak di makamo. Nakam kini ading ko at makamo ng mga salakan kayang kan. Dangaran na ka ni Papa. Gapoy ito dito ngayon bagat anak ko Manong Nemi kapigatan na nagpakada akon ka ni Mang Tessie. Ito suwang petak dito balay Manong Nemi sinabat nakdagit anak ko. Mamang! Mamang! Ni Papangyo, napanagpasada. Mang, sige Mang, tulungan kayo ka mang bangbitbit na bagyo. Pakniyo man lang, ipampidyo man lang na kitarawatin nyo tisilid kini Papang. Manong Nemi, tinulungan dakdagit anak ko nga nagdaros. Di mo nga mintinasiyat nga pa nagdalos. So nga, gusto tilangan tibalay tayo. Dandali akong makaluto Manong Nemi di maangig ko ti ungor ti tricycle ti asawa. Mang, adan ni Papang. Sabaten mi isuna. Wan sige. Kas iti karimi. San nakadang ran. Isang gamin no katibagimi kang kaantang ran na ka. Nauray ko di kita agkaama Manong Nemi. Hindi bigla Manong Nemi nga nagparinto mga aktisangwanan ni Cardo. Cardo, sangguton nga ulitin, Cardo. Nagkasagana, agrigat, agan-anos, tirigat, ti panagbiag. Basta, mapakawan na, kakanag another chance, Cardo. Tuwagdargan. Tuwagdargan sang kagparinto mga kasta. Di ala nga po Diyos ti mabaling nga pagparintumangan.
tinulungan nagpagiti makder manong nemi kit inarakop ko. Nariknak may tirot ti arakop na. Nagkaman na cards. Johan. No saan ko lang pagpagapuhan na kita nagtang. Talaga narikat kang awad. Saan kuntun ko ulitin? Promise. Sige. Maantay nga rotin kat mabisina kon. Tiba lang nalang amp ko ti mas ti adobo kom. Sige. Tumulong kayo nga gidasarin na ako tamang antayo na. Uwin man. Sige. Kinagyaman kami. Tahanay. Nakompleto tayo manin. Kinagyaman kami. Diyos ko. Pinugustuhan na pinaginusto kami manon nemi kini Cardo iti day di nga rabi. Saan ka nagkalumiim daan yaman nga angot ng gat sigarilyo man. Naanusak na maimyunak tumanin manong. Buhain maimyunak tumanin. Kaya talagang awato konti kinapudno ka talaga nga ni Cardo tinikarikan niya. Itirigat ka namay. Kita barbarin ko na noon dan tumat masaraka at pagtrabaho kita matulungan isuna. Agtinulong kami para iti pa nakaisagan na tinaranya ka masagbayan di kita anak mo. Ado ka dadula tamat di kita mga sulusulisog kanyak idi manong nemi ngipsaan ko na pulos nga inulit pa iti nagbaso. Uwain, nakastrekak manong nemi nga nagtrabaho iti may isang department store nga nagkasapulan ka nakikas kanyak manong. Uwain, kat siyempre, binulan mo't nga dasweldo kuno kinsenas kan katapusan, nga mainayon ti mapasadaan ti asawa. Iti agdama manong nemi andan iti higher grade, iti duwa nga anak mi. Da Jordan kining grade. Nagtultuloy manong nemi, di pa nagtrabaho ka, kalbasan nga nagbati nagsubli ti dati nga operasyon awanin ti lockdown manong nemi kaya nagsubli mo ti kanan mo na panagpaspasada ti asawa at least manong nemi at namutan sang kabasit nga marurnong mi para ti panagadal di tuwangan na mi manong nemi kaslabangungot day di apasamak nasulisugak gabo iti kada tinang sulisog kanya. Nasulisog gabo tirigat nga pagpaspasarak. Kat kasla natin nakaramanak lang ti apag-apaman nga ragsak ako na apagdarikmat ragsak. Imbaglagi din manong nemi tanaawat nakbadlaing ti asawa. Imbaglagi din tanapakawan nakbadlaing ni Apo Diyos. Dahil nga ron ti pagkasalitak nga ti paset na kat sandak nga tultuladen. Kadagyaman naklauna iti anos mo manong nemi nga nangibasa kaya't pagamok nga ado iti maitad na nga balag kan pagmanamanaan dahito yung kapakasalita ng sandak kumatultuladen. Ngayon tuladen dak nagbalin nga kanaanos nga mga authentic da mga kasasaan. Toy nga rotagyaman nga pagayam mo, Juan.